Coco Martin. Amo na din pinagawa. Ato din ni Bilin, lubidan mo to. Ay na gamitin yung grass cutter ni Papa. Mag-grass cutter dun sa ano, lalagyan ng kubo. Hindi maubos. Hindi gasolina. Ha? Hindi man. 7 liters yan eh. Tago ko eh. Kamot na. Hmm? Hindi kamot. Kubog-kubog na. Perang kawayan, pera ustusahan. Dalit ko ba? Usa dalit ko. Pag naubos pa rin, sige sa na-refill. Ada nakapang litro ka kan. Yung nag-ula. Matapon. Puno na. Kami primitive. Ano? 500. Nakabula ko. Yung 50. Go! Namin. Diretso ka dun. Sa dulo. Dito. Ako mo nakad. Adi, iwat ako adi. Iwat ako muna sa adi. Ito ka. Ano? Sukatin namin. May dalawang pansukat. Gasolina. Kulang. Loy. Loy, maubos na. Op! $100. Pag naubos na di 100. 100. Balik. Pag puro 5 bro kita. Di kulang man ka di. Kulang. May kapten na nga nim eh. Dapat nasa 13.90 sa punta. 5 meters. 5.7. 5.7? 5. Pwede sa naman, 57 na kaya din. 57 na din. Pag 5.7. Sige lang, pwede na. Yung 5.7 yan eh. Ano ka di? Ibaba mo. Hindi ko rin ang pinakang sa pagkari nga 39, lapit mo eh. Pero nasusunod ko sa bago. Naubos na doon, 100. Ay, pump. 39 po. Wala ka lang. Walang. Balik eh.
Pito silang maghahati-hati magkapatid. Bali siyam sila. Yung dalawa nandito sa kabila. Sinusukat nila ng window. Ronda, X27. Sakto yan. $6.7. Tandaan agad pa. Kung sumakto pa. Tandaan mo na agad. Itin. Sige sa line, bapak ba? Pwede naman sa bato. Palato. Ano ya? Edgar. Dalawa.
Hindi kibilin. Ang na yung kibilin. Oo. Huwag nyo na ata ito yun. Dati ko siya lang masusuan ka. Hindi ko rin siya. Oo. Dito. Oo. Bilin. Muna di kibilin.
40. Adi abo. 43.9. Yan, simula rito sa natayuan nitong GoPro. Dito. Hanggang dito naman. Kaya balawak. Grabe ano? Grabe yung damo, makapal na. Maraming kapal ng damo. Tapos pag umulan na, papaano ko to, papatraktor ko para mataniman nila papa. Kaso tama-tama ano lang muna to, tanggalan muna ng mga damo para paglipat ng kubo hindi na matakot na kung may ahas.
niya amo man di. Pero amo sa nadi suko so uda adi amo sa nadi. Adi kinsa ko pinagbisaranan sa nadi na tumao kita sa tingko sa Dametro. Adi. Na. Amo na yan. Hello. Amo na. Ano di? So, tugurugan natin nyo. Kasi hindi na magkarasukol-sukol. Lang pagal magkarasukol-sukol. Nagsirom na pa Eric. Sirom. Yung pating pula mo. Kaya inukuhan muna sa akin. Minsan. Tugurukan mo muna kung Amo. nagsirom na Pero lang pula. Umabot-sirom ka pa rin. Kailan mo nakata ako. Oo, marapit na sirom. Tigwa na din. Tigkaraw na din. Kami nyo. Ito. Dapat sabi mas meron din. Amo po sad to apa gurang-gurang gad po ahan uno naman nira. Sabi man si kita ito sa kasi dito unak ko na. Bubo ko na. Matitikbok ka di pag di man nakagbubo. Matitikbok ka din. Isang ito grito Ano itong tamang pagbubukas? Ano ninyo? Ito group mo na nga dita. Kung man matumba. Ito na. Raram-raram mo muna sa bato ko. Magkaya pa ako. Tamsin. Ata kayong Ay, nagkasulina na outro. Ha? Amo yan? Amo na ito muna. Tusok ka na muna, tusok ka na. Wala, may pangalad na ako nito. Kawanin, arka sila, no? Magbuwag na amanok. Kaya medyo malawak na rin yung na ano ni Papa, nagrap kasiran dito. Lang dito. Pag di matapos ngayon, bukas. Pero baka bukas makapaghukay na. At may 7 liters akong dinala sa kanya. Hindi pa naman nakalahati. Kasi punin, sunugin. Nanlawanan. Yan yung paliguan ng Kalabong.
Tudmaan naman ko no, sabi ni Kuya Jason. Tudmaan naman ko no. Tama na ko na yan. Sabi na. Yeah, dancer na. Coco Martin. Tapos na. Lumabas naman. Dali ka mo magbanos sa home. Pag-usalan ko naman yan yan. Pinaharagan na niya. Pigalan ko naman na. Magpinaragan niya. Talong niya. Dako-dabot na pinaragan niya. Apo-apo ka sa araw. Ako maray akong Coco Martin. manyak ang pinsan. Buko akong wala ka dito ka.